Hello! What's up mga kabunso? It's me again, Randy, and welcome sa ating YouTube channel na Randy Pilkiano Official. And for today, para po sa ating vlog ngayon mga kabunso, we will be doing again, sound effects mga kabunso, okay? Yes, it's sound effects. Medyo kakaiba po ang gagawin natin ngayon kasi naka-stick po tayo ngayon sa isang subject, okay? Subject. Charos. Anyway, yung subject na tinutukoy po natin ay yung sound effects na gagawin natin mga kabunso today ay more focused on military or firearms and weapons. Okay, so firearms and weapons. So before we proceed mga kabunso, don't forget to smash that subscribe button, hit the like, and comment down below for shout outs, requests, suggestions, and reactions sa vlog na gagawin natin today, okay? So without further ado mga kabunso, let's get right to it! Ubus ng hangin. Dropping missile.
I'm Rambo. RPG! And that's it ulit mga kabunso. And I hope nag-enjoy po kayo para po sa ating pong vlog ngayon. So, kita-kits ulit po tayo sa ating susunod na vlog. Again, it's me, Randy, signing out.